Sa salamat sa kanyang mga magulang ang nag-top one sa Food Technologist Licensure Exam ngayong taon. Ang hanap buhay ng mga ito, pagsasaka. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Denise Valdez-Sancho. Ang pagmamahal ng magulang, unconditional kung tawagin, at isang bagay na hindi natin may pagpapalit kailanman. Saksi dyan ang 22 anyos na si Diva na Galakda. Siya ang nag-top 1 ngayong taon sa Food Technologist Licensure Examination. Sa likod ng pagiging top-notcher ni Vanna, ang huwarang magulang na pagsasaka ang hanap Ang kasi with my parents, hindi po sila yung ano eh, nagsasabi na, uwi, wala na tayong pera, ganun-ganun. Alam mo yung may mahirap po kami pero hindi po nila pinaparamdam sa amin parang like, ganoon. sa totoo lang, wala naman daw talaga sa plano ang pagiging food tech ni Vana. Bata pa lang, hindi rin siya sigurado sa daang tatahakin. Ni hindi nga raw niya alam na may ganitong klaseng degree pala. Pero in retrospect po, baka wala po akong dream noon kasi hindi ko po alam na nag-exist -e po siya bago magkolehiyo, sinubukan ni Vanna na kumuha ng scholarship sa DOST. Nais na sana niyang maging teacher, ngunit hindi na pinalagpas ni Vanna ang pagkakataong ito. Kasi po, need oh. po siya mag ng um, science and technology related na course, di po ba, para ma-avail po yung scholarship uh -huh. na yun. Agriculture po, yon uh -huh. dapat. Kasi since farmer po yung magulang ko, tapos baka mas makatulong ako sa kanila through this, ganun po yung naisip ko noon ang haba mo ng pila eh, so... Naiintindihan ni Vanna na iba ang hirap upang makapagpaaral ng college student. At sa sitwasyon niya, dalawa pa silang nagkukulehyo ng kuya niya. Actually po, thankful po ako sa naging background ko kasi... <clears throat> naging mas thankful po ako sa mga opportunities po na nabibigay po sa akin. Mahirap po yung opportunities eh, lalo po pag walang pera. So, pag nabibigyan po ako ng opportunities, gaya po nung nakuha ko po yung scholarship talagang grab na kahit anong course sa makuha ko siya. Kasi alam ko po, mahirap po talagang magpaaral ng college talo na pag wala masyadong ano, <laughs> source of income. Ganun. Nagpursigi at hindi lang basta-bastang graduate si Vanna. Graduate siya with flying colors. At matapos ang anim na buwang pagre-review para sa boards. Tapos... At then po, yung mock exam po namin, bagsak po ako. Talagang winestion ko po yung buong review ko po noon kasi shocks, ganoon na po ako noon. Bagsak ako sa mock Wala na akong future. Tinapon ko yung six months ng buhay ko. Ganoon po ako noon. Kaya naman sa huling buwan, bago ang board exam, next level ang pagsusunog ni Vanna ng kilay. Ilang araw matapos ang exam, nag-top-notcher si Vanna na hindi daw magiging posible kundi dahil sa mga sakripisyo ng magulang niya. Yun, pag hindi mo nararamdaman na burden ka, parang um, motivated ka din na ibalik kasi um, alam mo na hindi nila sa sa'yo na mm, um, na burden sila, binibigay nila kung ano yung meron sila. Ganun. Kahit anong hirap, papasanin at hindi iindain. Yan ang walang katumbas na pagmamahal ng ating mga magulang. Mobile Journal, Denise Valdezancho po, hatid ang mukha ng balita.